Mga ka-BBM, binanatan at binweltahan ng tatlong vlogger. Itong si SOJ Boying Remulla sa pangunguna ni Banat Baya. Kahapon kasi ay nagkaroon ng hearing sa Senado kung saan ay tinanong ni Senator Coco Pimentel itong si Remulla kaugnay sa plano nitong pagsasampa ng kaso sa tatlong vloggers dahil sa ginawang pag-i-interview ng mga ito kay dating Bucor Chief General Gerald Bantaga. I'm not sure, sir, but it's direct or indirect contempt of court, sir. Hindi pwede indirect contempt yun. The direct contempt must happen indirect, right before the judge. Indirect contempt of court, sir. You didn't even know what happened? And you didn't even know what happened? Tapos sinusgahan mo na, pambihira ka, Secretary Remulla. Ano ka ngayon? Nga. Dahil sa mga sablay na sagot ni Boying sa mga senador, mukhang napahiya na naman ang husto itong si Secretary Remulla dahil sa mga padalos-dalos na plano nito at panghuhusga sa mga taong kanyang kakasuhan kahit hindi man lang niya inaalam kung tama ba o mali ang kanyang mga desisyon. Ano ang masasabi mo dito mga ka-BBM? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinyon. Pero bago yan, muli po ako nag-iimbita. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na ka-BBM News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming pong salamat. Grabe ho, grabe. Kung ako ho ito si Remulla, umuwi na ako. Hindi ho talaga, kung ako si Remulla, siguro tumayo na ako, nag-walk out na ako. Kasi pahiyang-pahiya ka, Brad, eh. Di, totoo, ha? Pahiyang-pahiya ako si Secretary Remulla. O, panoorin nyo, ha, kung paano humunga si Secretary Remulla. Continue that good work na meron yata kayo napapag-graduate, no? Ah. Meron na. Sa individual, may nabasa nga ako sa Cebu rin, nag-graduate sila. Ah. So, on the issue, ha, that we may be punishing too many acts. Ayan. Alam mo, marami yung medyo nag-discuss na nito mga vlogger. Maraming salamat sa mga vlogger na nagsusuporta sa Banateros Brothers. Ha? Magkakaiba man tayo ng mga pananaw minsan, pero talahat po tayo ay para ho sa kalayaan ng pamamahayag. Okay? Kaya ho tayo nagsasama-sama ngayon dahil po kayo ay naniniwala na we have a freedom of speech. Diba? Kaya po tayo sama-sama ngayon. Ito naman. Napaka-importante na alamin natin ang konteksto. Kasi ito'y bandang dulo na ho itong issue na to na binring up ni Coco Pimentel. At sinabi nga niya na ang dami-dami nang nakukulong, nagkaka-problema na. Napupuno na, kulang na facilities. Actually, isa pa niyan, pinag-usapan nga kahit yung sa Pogo, hindi na ho alam kung saan ilalagay yung mga nakukulong dun sa Pogo, yung mga illegal worker dun. Ang dami na ho, yun ang konteksto niyan. Ang dami-dami ng nakukulong na hindi na magkasya. Yan ang pinag-usapan. Remember, this is about budget. Yan ang konteksto niyan. Budget deliberation ng DOJ. At humihingi nga ng DOJ na mga karagdagang budget, pati nga ho yung NBI ng confidential funds, intelligence funds, humihingi po sila. Bakit? They're trying to justify na sobrang kulang na ang pasilidad sa mga kulungan. Yun ang pinag-uusapan. Yan ang konteksto niyan. Okay? Para lang sa kaalaman natin, ha? Bakit bigla niyang ipinasok etong vlogger? Sino ba itong mga vlogger na ito? Waka walang nga kasing vlogger ito. Nakikigulo pa sa bayan eh. Mr. Chairman, what is your issue, Secretary, with the three vloggers? Sino to? Hindi ko sinusundan yung mga vlogger. Sabi ni, narinig ko yung sinabi ni Bato, kalbo yan eh. Mga kalbo yan eh. Wala ko sinabi si Senator Bato. Pero nasundan ko yung issue na ano, ipapakulong mo rin yung three vloggers. Maybe the message is really the person the they interviewed, a person wanted by the law. So tinanong siya, ipakukulong mo ba yan? Diretsuhan, ha? Ipakukulong mo rin ba yan? Ang dami-dami na nga sa kulungan, na parang sinasabi ni Pimentel, ang dami-dami ng kriminal, ang dami-dami na kang nagkakaproblema na nga kayo, tapos
may plano ka pang ipakulong itong hindi naman mga kriminal. Parang ganun ang dating eh. Di ba? Parang sinasabi niya, ang dami na, laki-laki na nga, hindi na nga magkasya yung mga kriminal. Isasama mo pa itong tatlong, ang tataba nito mga ito. Lalo na yung isa niyan, ang laki-laki. Ang lakas siguradong kumain yan. Hindi, alam nyo, walang biro, ah, pinag-usapan yan eh. Kasi tinanong yan, kung kaya nga dapat, pag kayo manunood, panuorin nyo ng buo. Para mas maintindihan natin. Ang pinag-uusapan nila dyan, kasi tinanong dyan, so yung mga hinuli nating pogo, asa na sila, nasa custody ng PNP pa, tapos tinanong pa sila, so tayo nagpapakain dyan? Sabi ni Bato. Todo! Kasi nga namong problema na yung gobyerno sa sobrang dami. Kaya nga naipasok ito ni Pimentel na bakit pati ito? Laki-laki nun, hindi niya alam. Di pa kakainin mo pa si Boss Dada, kulang isang itik dyan. Kailangan dalawang itik dyan. O, di ba? A person wanted by the law. Tapos, ang sabi niya dito, tingnan niyo ay sinabi ni Remulla, ha? E, pakukulong mo ba yan? Ano sagot ni Remulla? Maybe the message is really, the person, they interviewed, a person wanted by the law. Parang sinasabi niya, actually, nagbibigay lang naman ako ng message. Di ba? Parang ganun eh. Ang sinasabi kasi, ipakukulo mo ba rin ba yan? Sabi ni, Pimentel, sabi niya, actually, meron lang ako mensaheng parang binibigay sa tao. Sabi ko, pambihirang DOJ secretary ito. So, the message is, talagang pagkakumontra ka sa gobyerno na ito, yari ka. That's basically the message Remulla is telling every Filipinos, especially mga vloggers. Pag kumontra kayo, magagaya kayo dito sa tatlo. Ang problema, Secretary Remulla, kesa na matakot to kaming tatlo, parang... Huwag ka ho magagalit, pero lalo lang ho kaming natatawa. Hindi ng totoo. Hindi ho kami natatakot. Actually, ang na-realize namin na talaga ho pala kayong Judge Dredd. Sabi nga ni... sino ba nagsabi nun? Si Bantag ba o si Tebes? Oh, tuloy. A person wanted by the law never appeared... To respect the jurisdiction of our legal system. So, they interviewed somebody like that. So, may standing warrant of arrest po yan. But when you interview somebody like that, you're already telling the people it's okay to flout the law. And probably, it's contempt of court, sir. As I said in our press conference. It's contempt of court when you're telling people it's okay to disrespect the court. By saying that, say many things without respecting the jurisdiction of the court, sir. So is the issue, is your issue against the three bloggers on the content of the interview? Ang talino nitong maman to. So ang issue mo pala, kasi you're saying binabastos yung court. Okay? Diba, remember there's two. Indirect and direct. Direct, na doon ka sa loob ng korte, which is, wala naman po kami. So, definitely indirect yung sinasabi niya binabastos namin yung korte. Okay? So, ang tanong ngayon ni Pimentel, ano ho bang pambabastos na ginawa nila? Is it the content na pinag-usapan nila? Or yung pag-interview nila doon sa in-interview nilang tao na si Bantag? Okay, yun na. Alinaw. Or the mere fact of interviewing a person who was a outstanding... The mere fact of interviewing somebody wanted by the law. And So, actually, na-corner siya dito eh. So, you're saying, hindi pala yung tungkol sa pinag-usapan ang issue mo ng indirect contempt. Ngunit ang issue mo dahil kinausap si Bantag. Tama, mali. So, actually, hindi niya alam na ipit siya dito. Naipit siya dito. Bakit? Alam ko na kagad nung pinanunod ko, alam ko na pupuntaan ni Pimentel eh. Freedom ng isang taong magsalita. Kalayaan ng bawat Pilipino maging convicted
or may warrant na ibigay ang kanyang personal na opinion. Actually, mas makakalusot pa nga sana si Remulla kung sinabi niyang the content. Kaya lang, ang problema, kaya hindi niya sinabi yung content ng pinag-usapan namin, yung in-interview namin, because hindi ho niya ni-research ko ano yung yung usapan namin. Nagets nyo? So dalawang tanong yan eh. Yung pinag-usapan ba nila issue o yung taong ini-interview? Mas lulusot pa sana siya kung kabisado niya yung pinag-usapan namin dito eh. Kasi yun, pwedeng masabi mong pambabastos sa korte kasi pinag-usapan yung detalye ng kaso ni Bantag. Eh, ang problema, ano sinabi mo? Yung tao. So, para mo sinabing, wala nang kalayaan yung taong magsalita. Tuloy. Without disclosing, without being cooperative with the legal system, sir. All of a sudden, it becomes their fault. Biglang naging kasalanan ng vlogger. Sabi niya, pambira, oo. Sir, it becomes the fault of the interviewers. We are entitled to freedom. We have all our freedom. We will die defending freedom, sir. But when it comes to obeying the law and respecting the law, I think it's something that we should also die for. We also have to make sure that people still respect our legal system. Iyon ang point ko. What was the law being violated? Because they interviewed. Did they interview in person or Zoom? Sir, was it on Zoom or an in-person interview? Hindi makasagot. Nga si Secretary. Makinig nga ho kayo, mga... Sigurado ho ako, DOJ, papanoorin nyo ho ito eh. Kasi papa-imbestigahan daw eh. Ulit-ulitin ko ho ah. Zoom po yun. Huwag nang paulit-ulit. Paulit-ulit naman kayo. Hindi kayo makaintindi. Hindi ko alam kung anong naiwan sa inyo dyan. Zoom po yun. Pangalawa, okay, walang pong pinag-usapan tungkol doon sa kaso. Okay? Pangatlo, hindi lamang po kami vlogger. Nagsusulat po kami sa media, sa Remate at sa Saksi ngayon. So, hindi lamang po kami vlogger. DOJ, alam nyo na. Huwag nang paulit-ulit. Ibigay nyo naman kasi yung research sa amo ninyo si Secretary. Nagmumukha ho siyang walang alam dahil sa hindi nyo binibigay ng tamang impormasyon. Tingnan nyo nga itong Secretary natin. Kayong mga amuyong ang may kasalanan. Hindi alam ay sasagot, natataranta si Secretary dahil hindi niyo sinabihan ko ano yung tama. Pambira. I'm not sure, sir, but it's... I'm not sure. Natawa tuloy si, ano, si Coco Pimentel. Oh, hindi yung pala alam eh. Tapos sasabihin mo, pambira, oh. Tingnan mo reaction ni, ni Pimentel. Interview in person or Zoom? Sir, was it on Zoom or an in-person interview? I'm not sure, sir, but it's indirect contempt of court, sir. Hindi pwede direct contempt yun. The direct contempt must happen right before the judge. Indirect contempt of court, sir. You didn't even know what happened? And you didn't even know what happened? Tapos sinusgahan mo na, pambihira ka, Secretary Remulla. Ano ka ngayon? Nga. Yung mga amuyong ni Secretary Remulla, tulungan nyo naman siya. Kawawa naman si Secretary Remulla na papahiya sa ginagawa ninyo. Di totoo ha. Na, alam mo, ako naawa ako kay Secretary Remulla eh. Sa totoo lang naawa ako dyan. Kasi nagmukha talaga siyang walang alam. Hantakin mo sabihin ba naman ni Pimentel, hindi mo nga alam, tapos sasabihin mo. May indirect contempt. Pambira naman oh. Actually, korte magsasabi niyan. Okay? Pero sa amin, napakaingat namin. Kasi hindi nga namin alam yung location. Paulit-ulit kong binanggit sa video. Eh, nanguhula nga kami kung siya yun. Hindi nga naklaro ko siya eh. Anong lumalabas? Laps lang niya. Yung laps niya, gumagalaw-galaw lang. Malay namin siya talaga yun. Yun nga lang, kaboses niya talaga. Oh, di ba? Pero gayunpaman, sana ibinigay sa iyo impormasyon. Kompletong impormasyon ng mga nakapaligid sa iyo.
Kawawa, kawawa ho eh. Kawawa ho si Secretary Remulla. Ginagawa ninyong tanga diyan sa DOJ dahil sa hindi nyo binibigay yung impormasyon.